Hello, what's up mga ka-trust? We're again for another vlog, for another video. Yay! So mangumpra mi karon guys because naami lakaw, naami trip. Hi! So karon mangumpra mi sa merkado, kay mamalit mi amo ang kanon para sa amo activity today. Yay! So let's go. Ano kami sa market. Ano to pa tong anong balik mo? I don't know. Ano mang gid? Pero duhara ka mo. So we're here na malit kilawon, kilaw sugba na may kilaw sa tuloy yan yung kilaw ay kilaw sugba bangus. Amo ang pinansoy karong adlaw. Wow! Tikila. Pero magaling tumawad sa ID. Anong sayo? Ano yung sayo? Welcome to my vlog. Ay, vlog! Hi! Welcome back. Mikey Monkey sa ID mga ka-shot. Ikaw na. It's the best time nga maglaag because walay kurente brand out. Oil na. Oil. Sana oil? We're going home. Ade pa rin going home. Ato kami sa grocery store sa Cherry. Saka man ako monopad. Uy, kurog man. Ay, ang karn. Alright, we're ready to go. Manamig pangumpra. Wow! Sa Cherry. Tayo mamalit sa yung paper plate. So we're here sa Cherry Fueling Station. Cherry convenience store. Hi! So, paliton na mo is ito paliton. So, maliton yung drink. Wow! Gosh. Okay, we're done! So, mato namin sa Mumbalay. A few moments later. Hey! Good morning mga ka-chars! So, for today, I'm your vlogger. So, I'll take over sa inyo ang ka-chars niya si Julvin. So, karon we're preparing for our trip. So, Jerusalem. So, reminder, wear your mask. So, stay at home kung wala importante. Kung wala importante nga lakon. Pero kanina maka-importante man nga lakon sa mga lakaw eh. So shout out to our OFW friends nga nagpadala sa amo og money. Wow! So si Jamal, si Novi, si John Ray, si Rich, sila ra mo. So thank you so much sa inyong mga padala. Ni ang inyong ang mga gipangdala. So currently we're preparing. So natay kinilaw, natay sinugba. O darain nyo ang kawangs na vlogger. I'm very busy right now. So nagprepare po ng mga chips and ilimnon. So dato man mi kayo naman may mga sponsor nga gikan sa abroad. Mohito ang ilimnon karon. So dili mi tanduay kay dato mi ron. See you later. Bye. Padulong namin dito sa Dalacon kaya naka-prepare namin sa among mga food and everything. Hello everything, how are you to find out? So I want to driver. Hi. Hey mga ka-chars! Hello! Ang uban na may motor lang sila para mas less ang... Ay, nasa sa likod, nagsunod sila namo. Kasi ayan. Okay. So, nandito tayo sa punto dito. Hello! Asa na kayo? So, among hapit ang ubang mga katropa. Ayun, so this is the first banding pa naman after how many months sa quarantine o sa summer break o mga break-ups. Hi! Welcome to my vlog! Alright. So, nabalit sa ta.
Stop sa muta kay mo pa sa mig beer. Ito mo yung manginom? Secret! Baka ya kuya. Baka ka mo join kuya. Pare mahilak wala may pinagdaanan, lami na love life. Anong mahilak man niya? Kasi mahilak na siya ngayon. Si Aning na kung may bawang sa kayo makain ng mahilak. Right. So andito po kami sa cherry refilling station kaya nagpatubil pa then nagpalit og isa pa ka mojitos sa duha na mong mojitos. My God, maglasing kami ngayon. Hello mga ka-chats, we're going na talaga final lagi ni. Hi. So pagulaw kami dito sa among higuanan. So nag-decide ito ni mga ka-jars na maglaag because wala na niya mo'y kuryente. So boring kita pala. So we decided to go and explore the Dalacon. Sa to siyang hakuan? Resort. Kuan siya ka ng... Kasi pangalan nalimot ko sa basta. Spring, cold spring, something like that. Yeah. Into the unknown! It's your boy, IST! Wow! So ayun, na wrong turn ni mga ka-chars. Ano nangyari? Kay namig sundan nga otro ko wala pa alama. Gaya ang saya, fake yun. So ayun, nandito na po kami mga ka-chars. Ang daming tao. Dahang kayong motor, dahang kayong tao. So sa mani, maigo, ma-accommodate pagkataan ni. Hello! Welcome to my vlog! Kasi para! Practice ako siguro mo. So ano na? Mula yun ba ta? Ginagawa Ano yung face mask? Sige, kaunag, kahulog dira. A few moments later. So ano na? Asa kayo dumahato na ito karon? Sige na, kuha na namang gamit. Loya kay ninyo. So oro, this is the life for the bukid. So ano na? Uwi na to ani. Love you. The vlogger. Nani mo ang life is life. Laban lang. Ano masisay niyo dyan? Ato mang gito dito. Wala naman. So wala nila yung choice. Wala nila may kabutangan sa among mga gamit. So, kasi kasi nag-ulan. Hindi po may kakaon. Kumarin ko sa na. Salamat. Salamat sa video. Ginagawa mo! Oh no! Ay, mga ka-charge. Charles, tulog sa mundo ang kalimang ka, Charles! What's up mga ka-Charles? I just pray that we will be asked for marking this Happy birthday to you! birthday din niya din. 5 minutes later. So what's up mga ka-jars? We are very sorry sa amo ang pang-anhe diri kay wala mi naka-vlog sa naka-video sa among gikaon because nag-ulan gid siya. Very sorry. But anyway, Guys, kasi umamasad ka na daw. ala, mga RW subscriber. So, ready na mi mag-tagay. Yay! E dali yung mag-tagay ka na namin sa may river char. Maski na ulan laban na yapon, di ama kayo lapo kayo. Pero laban lang.
We would like to thank sa mga major sponsors sa among laag karon, mga OFW, mga overseas Filipino workers. Salamat kayo, Rich, ay mong paghatag, Novi and Jamal, joint account. Kinason. Charot lang. And then, John Ray Mamang, thank you so much sa to. O sa uban pa ng amot. O sa uban pa ng amot, salamat kayo. Tequila! Wow! Alright, so kalau nag-transfer mi diri dapit sa may land nga part, so magdula mi og tawag ka na magngalanta karon. Okay. So ang consequence sa among dula is makatagay siya sa ka shot. Additional 1 shot ang iyang kuan, tagay. Okay. Magngalanta karon. Ngalansa. Kuan, shampoo. Head and shoulders. Mikey. Didas. Flip-flop. Spartan. Bench up. Bench. Spartan. Okay na. Oh, consequence. Inom. Words na ang last niya ang letter LY. Okay. Okay. Adverbs. Bully. Adverbs. LY. Firefly. Finally. Faithfully. No! God, please, no! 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 Stop it. Get some help. Ikaw. Cabbage. Video na Bisaya no? Cabbage yan. Kalabasa. Okra. Bagyo beans. Lettuce. Talong. Tira. We'll go to other side kay maligo mi sa to na ay part nga nailalom siya nga kuan water. So dili nga part naman dili kay siya lalom, na mga rocky. Dito na pita is. Oh no! Nak mo mukha mo. Sabay. Yeah. Ay mga baby girls, single si Badik pero gubo na. Na lalom. So gaon na sila gibiyaan ko. Let's be careful kay medyo muddy and rocky ang ato ang dalan. Oh no! Grabe ka slide. Ha? Baka na ito may vlog. So here we go sa other side. Ayun. O di ba mas lalong siya kanawa ko sa pick-up na yung mga rocky. Hello guys. It's your boy Ian Steve. Welcome to Salty guys. I can see nothing. I can say nothing. My head is blank. There it is. They're swimming. There's so many people here. I'm not going to swim because I've been hilot. Lita, ikaw ba oh? No. Yeah. Oh yes! So naka-jump na ko. It's nice to jump. It's nice to jump. Huwag na kaya ang tubig mga ka-Charles. Tapos medyo lubog siya pero kay siyempre nag-ulan, diba? So okay ra gyapon personal. Nakita ko ilong pag-jump kaya ang tubig niya buta ko ilong. Hello! So Dalacon, if mo anhin mo makakita akong mga friends ko na. Hi Nicole! Guwapa! Oh yeah. Oh, ayun. Ano ba pa kayo ka? Please subscribe. Naka-channel? Wala ko. Wala pa. Single.
Pamain, please. Pamain Nicole. Nicole. Nicole subscribers, Of course, loyal of viewers. Oh yeah, thank you so much. Nakilikin ang sariling atin. So, you can meet a lot of friends. Kay... Oh, hi! Alright. So, mabita ka na kang friends sa mga bait na po diri. Hi! Welcome to my vlog! Hi! Vlogger ko na kayo. Hi! Nag-enjoy na pa? Oh, subscribe to my channel. Yes, I'm on a budget. Oh, it's nice to see you again. How's ang quarantine? Wala. Ah, chopa kayo. Eh, grabe ang mga sa inyo. Ay, sana kasi yeye dito. Nagamay ka sa vlog. Hindi ka na nagamay. So, I'll take over the vlog. So, para sa mga ka-chars, natay mga fast questions sa inyo ang favorite vlogger na mag-chat sa So, ako'y gunner karon. Alright. So, para ni sa inyo mga ka-chars. Question. Ready, go! Ano lang. Student o imong kauban sa trabaho? Student. Next question. Lights on, lights off. Lights off. Sex or chocolate? I love to eat chocolates having sex. What the fuck are you doing? Top, bottom. Bottom. Manghot, magulang. Magulang. Na-experience. Hard or soft? Hard. Mga na yung mga importante dapat nahibawan sa inyo. Kado guys, ng question kay open na to siya. Dito siya. Mato yung preferences. Mo yung preferences. So, kung unsa inyong kuan, unsa inyong ma-associated to, that's it. So, Guys, don't forget to comment, like, share, and subscribe. don't forget to subscribe. So wala ka lang sa subscribe ko kayo. Guys, stay tuned kay Nay pag-giveaway ang yung favorite vlogger. Giveaway na Tingnan sa to, FW. Ginamos. Ginamos, Katay, Sardinas, Bulag. So, Plus 150. Oh, bugas. So we're going home. Thank you so much for the fun. So karon maghimas kami sa Mount Thumbnail. Matumi sa bridge. Nainindot nga view dito. But ang pictureanan siya. Kung mag-picture na sa bridge para pang thumbnail. So sila walang pamangkin. Wala na nila. Tutuyo na ako. So this is the bridge, the Isog Bridge. So diri may mag-pictorial sa mga pang thumbnail. Yay! Yay! A few moments later. At gikan sa Dalacon now Now we're here at Sabate Beach Resort. Sabate from Bukid down to the beach. Okay. Dito sa Dalacon pretty kay ulan diri kay wala gamala. bring out the boss bitch. Ala, bad words. Grabe. So diri magtiwas kay murag lapok kasi sa pita so diri na punta. Ayo still. Hey, from Bukid to beach. Yeah. Hi mga ka-chars. Okay pa kayo? Kuwanta ka ng patintero. RT patentero. Since na sobrang nga mga food, so murag gutom na sad siya. So mukhaan sa mga una. Hi! May rice gamay. Tapos ni pansit gamay. Nang ako na gamay. Ako mga Amerikana, din sila nag-TikTok ang mga boys makaroon for the first time mag-TikTok sila. Yay! Sige na, go! Go! Wala. Balik! Oh, freestyle! Oh yeah! Naka-TikTok na sila! Kamusta pa ba ito? Busog. So, mas nami ang dagat kay medyo init-init kasi sa dito po. No, si Doktoy, nangihi! Doktoy. Ay, parang... Asa kong uyab. Sana all ay uyab! Asa ito, Jai ka?
Hi. Si Madik. Shout out ko sa akong mga uya, mga uya. Daghan da ay. I love the view. You do? You're my best view. Ngek. No, 16 na kay ka nag-bra na lagi ka. Ay, mga Naka-beach mo, di ba? So, bra-bra na, geng. Kasi gusto, ha? Kung suba. T-shirt lang. Mabuyagan. Nice lang to kayo. Uy. Sana all. Shout out ko sa mga classmate dia. Kasi patuskat na ako. Sige na, go. Would like to congratulate all batch 2020. Ah, yeah. Mga dog nag-med school. So dili lang sa tanang mga classmates nako o sa mga med students all over the world. Bata nang nag-graduate sa nako ilim nun. Tanang nag-graduate sa batch 2020. So stay gold everyone. Yay! Congratulations sa mga nag-grad. Kasi nag-pandemic pa karon. Shout out na mo si Ane nga nagtrabaho karon sa bangko. Ay, video! Ay, video! Shout out mo na kasi creepy nga nanay online shop. Baka naman makabulot ka sa buhok. Wala, ano eh. Wala, maligo sa Ayan. Uy, ayaw oy. Ayan, maligo ka, Ayan! Ayaw lagi. Ayaw, ay. Wala, maligo, nagpahigo. Ano sa imong mama? Wala, Ate Eva, wala may nag-push. Ano niya maligo? Nag-ingon dyan niya nga di maligo. Ay, naligo, oy! Ano, naligo na agad siya, hala. Nagpahigot para ba na siya? Spring ko na. Alate, oy, mo anak niya. Masawa. Engage na mo? Grabe ka, imong boyfriend sa man. Sa boyfriend. Shout out na siya. Paano sa ato ang activity today? What can you say sa atong activity today? Today make my stomach happy. Happy? Sama happy? Ilaatanan happy. I'm very thankful for the great company today. Hindi kayo ang ba, maski kita-kita lang, maski giulan pa tayo. Hi, welcome to our vlog. Grabe ka, Ami. Hi guys, kakojik ako. You're my best view. You're my best view, you do? Oh, best friend. Wala nang mag-invest pa man nagmahal kayo ng skin. Oh, wala naman da ay instant lang. Oh. Hello mga ka-Charles, that's the end of our vlog today. Thank you so much. Thank you. See you again for the next vlog. Thank you so much. Please don't forget to subscribe on my YouTube channel. Bye.